Hello guys, back to another video, and if you're new to my channel, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more videos. And for today's video, wala lang, magre-react lang ako sa first transaction ko sa Shopee. At mamaya, papakita ko naman sa inyo kung ano ang in-order ko sa Shopee. At pagpasensya nyo na ang atay nyo kasi wala pang ligo at we are in a new place. Nasa ano lang ako sa kwarto namin. So, mag-start na tayo. So guys, ang in-order ko sa Shopee ay yung tripod kasi wala akong tripod. So gusto kong magkaroon ng tripod kasi nahihirapan ako mag-vlog kung saan ko ilalagay yung aking cellphone kasi cellphone lang po yung gamit ko sa pag-vlog. At yun ang in-order ko sa Shopee. Yung imagination ko po, yung expectation ko po is yung malaki. Pero 35 pesos lang po yung price niya, tsaka 100, I think 100 something yung shipping. Pero okay na po yun sa akin. Pero yung dumating sa akin, maliit lang po siya. Pero okay naman po. Ipapakita ko sa inyo kung yung first transaction ko. Yung title ko is yung first transaction ko sa Shopee at kung ano ang i-react. So nandito po, dumating po siya mga titignan ko yung oras. Dumating po siya mga past 1, mga 1:40 something. Dumating po siya. Nandito po yung galing sa G&T Express. So, basically, binuksan ko na po siya kasi excited din ako. Hindi ako nakapag-vlog nung dumating ito. Yung dumating, yung pumunta dito yung delivery boy, tapos dineliver ko. Hindi ko po na-i-vlog. So, ito po yung in-order ko. Ipapakita ko sa inyo. So, titignan po natin. So, nakasulat po dito is from Amazing Fashion. Yun po ang may-ari ng tindahan ng mga reseller po. Sa Metro Manila, San Nicolas Barangay, 268 Barangay 25268, Santa Elena Division Mall, Binondo, Manila. So, yan po. So, binuksan ko na siya. Saka dito na yung niya. Saka ito. Sobrang liit po. Pero, kung tutuusin, okay naman po siya. Kasi, 140 lang yung binayaran ko. Pang 140 lang po yung size niya. Actually po, nag-expect po ako ng mas malaki kasi gusto kong madala siya kahit saan. Nadadala din naman siya kahit saan, pero gusto ko yung mas malaki pa sa cellphone ko. Pero, nang dumating, ito, maliit, tapos, parang hindi niya nakakaya yung bigat ng cellphone ko. Pero, ina-adjust ko, pero okay naman. So, ito yung na-order ko. Sobrang liit. Hindi naman sobrang, parang sakto lang. Pero, na-expect ko po yung mahaba. Mas malaki. So, ito po yung niya, clip, camera clip, cellphone clip, tsaka yung parang umiikot-ikot po siya, parang revolver. Ewan ko kung anong pangalan dito, tsaka ito yung adjust. Okay naman siya. Tapos ito po yung tripod niya, napakaliit. Adjustable din yung kung anong gagawin nyo, kung pa ipo-fold nyo po. Adjustable din po siya. Sorry po sa nag-starter po kasi ako kasi hindi po ako sanay mag-Tagalog. Sanay po akong magsalita ng salita namin. So, ayun po. Pagpasensya nyo na. Oh, ito po yung dumating sa akin. So, kahit iba yung expectation ko, kahit iba yung nawawala yung
kahit iba yung expectation ko, parang happy pa rin ako kasi dumating naman siya sa at may magagamit na ako kung sakaling mag-vlog ako sa susunod na mga sa susunod na mga araw. So, ngayon gagamitin ko siya at mag-ikot-ikot. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang difference, I mean, o yung effect niya kung mas gamit ko ito. Kasi basically, kung kamay ko lang, kung hinahawakan ko lang yung kamay ko, yung camera through sa kamay ko lang, parang magalaw siya. Tapos titignan natin kung ano ang effect niya kung meron na tayong stand. So, wait. Pero maliligo muna ako bago gamitin. So, magkita-kita tayo mamaya. A few moments later. So guys, ready na po tayo. Nakapaligo na po yung ate nyo. So ngayon guys, itatry na natin yung clip natin, yung tripod natin kung maganda ba siyang gamitin kaysa sa hawak mo lang yung cellphone mo. So, let's try. So as of now, naka-clip na po natin. So ito-testing na po natin. So kung magalaw pa po din siya. Kung magalaw pa po din siya. Sorry po. So nandito po ginagamit ko na po siya dito. Nandito po kami sa nandito po ako sa kwarto namin. Kung ano difference niya between hawak ang cellphone o gamit ang tripod. So basically, mabigat talaga yung cellphone. Ito sa dito ako banyo. So, dito po tayo sa labas. Sa tindahan. Titingnan ko kung cellphone lang yung gamit ko while walking. Hindi ko po sinasadya diba? Medyo magalaw. Pero gamit ko yung tripod. Parang nakaano lang siya. Standby. So, dito po ako sa computer section namin. Ilalagay ko po yung yung hindi. Papakita ko sa inyo kung saan ako nag-iinit. So, okay naman siya. Okay naman yung yung tripod. Kaso lang pag hindi naman siya magalaw. At maayos rin naman. Pero kaya lang parang mabigat kasi yung cellphone ko. Kaya gusto ko mas malaking tripod yung gusto ko. Teka lang. Ngayon, nakalagay siya dito sa aking mesa. At kung gusto nyo, pupunta ko sa labas kung parang mabigat yung cellphone kaysa sa tripod. Pasensya na. So ngayon po, pupunta tayo sa labas doon para ipakita sa inyo kung yung namin, barangay namin. Tapos kung ano ang galaw ng na to, camera. Punta tayo sa labas. Magalaw pa rin siya. Ito na po. Nakita po na po sa inyo ang barangay. Ibabalik ko po kayo sa aming mesa. Nakikita nyo ba yung yan po. Nakikita nyo ba yung parang parang sumasalamin. Ito. Gamit ko po yung
yung gamit ko po yung tripod. Pupunta tayo sa taas. Medyo magalaw. Pero kung malaki to, tingnan ko lang kung tingnan nyo po, mas feeling ko mas malaki po yung cellphone kaysa sa tripod. Pero maganda na siya. Magagamit ko rin siya kasi namang problema ko kung ano ang gagamitin ko po as stand. Yun po ang in-order ko. O, diba? That's for today's video, guys. And if you like this video, don't forget to like, subscribe, share, and comment down below for more requests and suggestions. And don't forget also to click the notification bell for more videos. Thank you guys for watching. I hope you like this video, and yes, support my channel, and I love you all.